Okay, we're back. Nagbiti station ID na nga makungkunawin. Ito tayo panagi-am-am mo. Sige balong, nakaredy ka nga yam-am mo mon. Iti tandanin nga kalay sayo, hampay. Manay. Hampay. Hampay. Okay, narigit pala tibiyag tatna. Narigat talaga. Talaga panunutem dapat. Dagiti consequences na before going to a certain relationship. But do you think... ada ka di kanyanan datay we are talking of the JRR man na ni John Mark ada ka di kanyanan dagiti qualities nga berbero kaman balong, what do you think? Wen mat Apa kasi the when what na tagdua-dua ka pada kami nga din mugluto. Ay ka Diyos ko anang arot agasaw kay tikok ang arot ano mayati panagbiag yun in na po yung prito kasi trying hard okay And pabati naman po ng magandang hapon ang mga taga-barangay Talungan. Thanks. And Jerry Lenny Azuero, pa-shout out nga po sa lahat ng mga taga Santa Isabel Sur, the City of Ilagan. Happy fiesta po sa inyong lahat. And Richard Balahadja Cordova ko na pakibati nga po ang mga kamag-anak ko dyan sa Salinungan San Mateo Isabela Cordova family ko na ni Richard Cordova. Oh, nagsaya at talagang nakatado. Iti text messages di ka muna niya ito una dito yan itama ba lang dito Facebook Live nagwapo kayo tared shirt yo Karuba from Auntie Charity Lianes. Yes. Thank you very much. This is courtesy of Manang Eden and Manong Elmer of Auntie Eden Eva Beach, Hawaii. Thank you. Ayan, ibang aldaw sir, Kuya Jun, pakibati nga po, dagiti taga Saguday Quirino, lalo ka dagiti na meet you, DJ Villa Pagaduan, Aglipay Quirino, nga kapamilyak, Pastor Marifec, and ading ko Richard Rilliorta. Hoping to see you someday po, watching from Hong Kong. From Jen Alfonso, kunana, nagadupay dito iti private messages. Luz Mapalo says here, Buya kami tata dito'y Regina, Canada. Oh, Canada. You see one. And San Rainier Librado, takmo ko na na to ay Kuya Pakilokano man dyan, original sin ni Elton John ko na ay one dumteng to nga Ilocano data. And here's another text message ko na naimbag na daw yung manong June can wag na picture. And mga gamanan dagiti agakapitis nga sunata yo kablaawan daman nga madamang agdengdengag dito programa yo ti pagayam yo Niño de la Cruz iti San Miguel Ramon Isabela pakipasa man di text line number yo manong our text line alaamon ading ninyo 0917-150-0361 kita antay man ready kayo for our name the tune nako pangitextan da nga ta the official text line tayo okay. So ulitin may our official text line kada kayo abong nga dumdumngeg and as well as again the Facebook if you know the song ako at makiparticipate kayo apo by texting your name, your age, address and the title of the song. Kasdilaan ka simple apo and you have a chance to win how much? Nababa pa laang siyempre rugi pa laang 100 peso load pa laang nga to tanto no medyo umado tayo tumanin nga agis sponsor okay ulitin mi apo the official text line 0917-150-0361 ket isuda no kan apo ti makaammo dagitoy kung sino yung nauna no sino ti mo nang nangabak correct answer na ada apo iti representative tayo diti staff iti IFM itoy nga isuda makamon hanga si kami ti mangkita no sino ti umuna nga mangabak okay nga rod ulitin mi with your name, age, address and the title of the song. I-text nyo lang po dito official text line 0917-150-0361 barbaring no si kayonti mga bak di ka di ba lang dahil di nga roda na po itidatlag Asunata. Ay naading ko numarik na malako ma dirik-irik na itanga agdama nabayag idin na pagpagopon ka ngem maagkan sa di ka makadlaw may sangal daw ngayon ta nagsabat at kep
baunay do'y tirignak, imat matsyukpay day ti panagnak, tapno mapansin gwapo day tuy langak. Ay naading ko numarik na malako ma, tirikrik na ek itanga agdama, nabayag idin na pagpagwapwan ka, kaya maagkan sa di ka makadlaw. Tuwid-tuwid, ay palso-palsuit, ayat ko anasam it, kan ading ko atumo tuwid-tuwid. O ading ko, awan metten patong mo, tabarang diliyas na apgesan ading ko. Ay naading ko numarik na malako ma, tirikrik na ek itanga agdama, nabayag idin na pagpagwapan ka, kaya maagkan sa di ka makadlaw. May sangal daw ngayon ta nagsabat, at kep baunay do'y tirignak, imat matsyukpay day ti panagnak, tapno mapansin gwapo day tuy langak. Tuwid-tuwid, ay palso-palsuit, ayat ko anasam it, kan ading ko atumo tuwid-tuwid. O ading ko, awan netten patong mo, tabarang diliyas na apgesan ading ko. Tuwid-tuwid, ay palso-palsuit, ayat ko anasam it, kan ading ko atumo tuwid-tuwid. O ading ko, awan metten patong mo, tabarang diliyas na apgesan ading ko. O ading ko, awan metten patong mo, tabarang diliyas na apgesan ading ko. Abay, madi ka nagpukaw, jay last part na. Narigat ka rin, tekpok ko na nakatugaw. Ay, okay nga rod. Antay mo mo na jay ayan ti text line tatano, sino ti nangabag. Ada ti texter? Handan sa pinaarat lagi jay Text line. text line. Anyway, data kat, ano tawag di jayan? Trial pa lang nga madati may premyo na nga dagosan 100 peso kuma. Agor ka i-review da apo dagi tay nag-text. Ayan, umayan dagi tay staff kitang tanong kasanon. Yeah, tignan mo yung sa una. Awan sawan. Ang mo tinangabak sa basabali mo ti sungba dagol ka kita. Ato gayam ni di o gayam mo na. We have a winner, of course. Anong oras yung text niya? 12:35, as early as 12:35 tatay nag-text si Suna. Our winner is from Cebu, San Isidro, Isabela. Kita ay man laing. Ama mo, dahil ta kanahin mo lady ata. Kanay mo lang mga bajibangir. Ito tayo, umakar kami ito, umakar manan. Okay, iti nangabag ako, Georgette Delores of Cebu, San Isidro, Isabela. Iti answer na is tweet. Thank you so much for joining. Nagitihangan nangabag ako, lalaing nyo, damdamang pasit at amanin na po, ipadawat ito yung free load. Courtesy of our friend from Boston, Massachusetts. Letra 2 mo okay na? Okay nga rod, kaaro ba? Iti oras alas 12:35 timalem. Siyempre katoy pa lang po dito mano yung adjun sa realis with John Mark Pastor. Hindi lang po 98.5 IFM Kawayan City. Iti Idol tayo nga FM. Para kadagiti Chichismosa, di taigin.
Umalaod ka man nga tanmanang sam ipaamyanan nasa grab mo balitan. Dimpay sigurado no punuin no parparbo ingkang iwaragawag tibiyag ti makinbiyag. Ammom amin nagsisikog abalasang kentay karubang nga intaray ni kapitan. Di ka agpaudi no kastati tungtungan kaslasi ka iti kalaingan chismosa kamanang. Chismosa kamanang agalwat ka lang. No nagkuyog iti duwan kunam adaralasyon dan. Chismosa kamanang agsardeng kaman. Tanu sikat masalangad ingkang tumet pagtalikodan. And of course, good afternoon kadagiti na pipintas. Kaya dati na tayo ng estafeta Monterrey. Mid-shop dito po baba nagsaya at alaunay. Dahita takder mo saan ama pagkalkan. Nuwada ng ngegmon isaw sa mong takot siyaram. Samto ipadanon kadagiti maseknan nagalasta ugaling pag-aapaem karubam. Taag sa sanga adilam ket alwadam. Uray din makita kayang-kayang nga imustra. Isuti talent mo tay agpartuak ti istorya. Tunggal agdang mo adda ka chismis mo. Chismosa ka man ang agawi ka man. Ingkang mangisaang ingka ginaw tinanganan. Chismosa ka man ang awan pa'y naobran. Nabisinan ka balay mon agururay pa'y tay lalabaan. Yan. Hi po, naimbanggal daw amin dito. Idol, I'm Rodolin from Alibago City of Ilagan. Binabati ko mga tagasan kung naman mo man ang Santo Nino ang adanan dagay adik tibingo. Wow. Madama siguro kulog tata. Chismosa ka man ang yamdim nga ang pamuan. Nga tay gayem mo adamit ten ka balaynan. Chismosa ka man ang iwaras mo man. Nga ti ka balay na ket nila kay mo metgaya. Okay, kung ano dito yung bangal tayo, Tito June and John Mark, kablaawan nyo man dagiti pamilya Tagami, Salvador, Paro, dito Purok 5 ang madadamian at syagi kyan amin nga classmate ko dito grade 7. Thanks, Tito, it's me, Gerald Tagami ng Purok 5, madadamian at syagi. Tito, request ko nga po yung puting ilaw, Ilocano version. Thanks po, from 3623. And paki-airman number ko po, girl lang po, mabalindi kasi 30 pataas lang po kung ano naman. Parang hindi pwede. Yata. Yes. Anyway, damdama. Kitang tanong ka sa nati diskarte na ta. Hanggang kayo agalaw, agi on the air iti telephone numbers for those who are looking for their future partner. Akit pasensya na po. Anyway, good afternoon po. Kablaawan man ti taga-Kaparayakan, San Isidro Isabela, family Acosta from Saudi Arabia over 24817 nag-text. Hello adin, Ken Balong. Request ko man datay sikat bak nang ko. Thank you. From 2432. Tamad ba lang? Kung nato dito ini, gilas nga kinantata na. Bagay, dagitay, chismosa nga karubak.
J. Barangay Minantiuno ko na naman. Wow. Cagayan City. One. From QKJ Cariaga Tinagan na. Okay, itipay apo mismo IFM ano tagjayan FB fan Live. page sa FB Live damat ti apang basa aktata. Kuna na Ian Velasco mga lindan na naimbangal to yu apo dito'y Alicia Isabela mga lindan in family kuna na. And Ajay Gakuan, pa-shoutout naman po sa mga snapping mobile patrol group dyan sa Santiago City from Aljay. And Grace Garcia says pa-shoutout po lahat ng taga Old Centro 1, San Mateo, Isabela. And Ricky Abarquez sa Pagirigan. Babati naman po ang anak kong Zyril Ann and Zyril K. Kenny baka ko nga adda sa Jaya ko 8 agyaman na kapo. Oh. And Danny Boy de la Cruz, kung ano dito ay, when ma'am na uditay na muna na what, agtintin next na kayo kini ading Rowena Munchang. And Cherry Zili, kung ano to ay watching from Hong Kong. Good afternoon mga idol. And a lot more. And dito pa One. Pakibati kami dito sa Cebu. Kuna na lang mga jobs on May. Request ko man na ading Jai ni Junior Akana Akak. Please. From Aida Pasqua Clinton. Nay, naggugwapo kayo. Apo ko. Kuna naman, bibayaan kayo ita. Apong yo, Dida, Villanueva, Tibinabista. Oy, ni Lola Dida, Santiago City. Imelda, Villanueva, Manuel. Yes. Good afternoon kada kita. And Uncle Ron Sipagan. Hi, June and JM. More power to you. Wala na Uncle Ron. Hello mga idol, paglit naman dananang kantatang ko, Mr. and Mrs. Eduardo Sugitan alias Agurong. Nagkaro kayo mo, tamang kasta. Agurong. It's me, George Sugitan. Ti Manawag. Kawayan na kasi ya? Siguro. Da? Hindi mo, baka dapat iko Tiyak ko naman. Dati Manawag. Manawag Cagayan, request ko man dyan, Solinek. Solinek is the Ilocano version of Sokisok. Sokisok. Anyway, we will be doing that later on. For the meantime, we'd like to give you a song from Tika Marcelo. Ano manong alas ito ko ya? Basol ko gadi? 4 ba? 3 lang. Okay, we'd like to give you a song from Dagitay Apo madinang aklunan. Iso natin nakabasol. Agi pabasol pa ilang ti basol na. Iti sa bali nga tao. Iso nga ko na basol ko gadi. Unsa? Agtak-taka ka pa, dagtetext dito, itagay mo text lang. Ipinapasa sa'yo yan. Oo nga. Diyos ko. Kina-copy-paste nyo pa yon? Copy-paste pa? Effort. Basol ko kadi, Haan siya. lulipaten ka, kaung ganto'y puso. Basol ko kadi, nuiwaksikan dito'y panunod ko. Jakong madairan, tipuri sa saem, lep ang barukong ko. Amang lemes, manggudas, tuy biyak ko. Awanan day di aya, anang balod, nairut akawar ni ayat. Kasman di ako pas, iragsaken na samit balikas. Naman tiyakin ka, panatalged, tuy pusok ken rignag. Ngem gayam, upaw ni ayat mo, di mapagbiyaran. Awan ser-serbina, ti ayat ngayon nag-imparik na, ngayon nagtinagibi, ti taleken ng nama, nagsulbod, nagbunga, dagiti nga arapa,
nga inta minulit ti kariken sa pata no siyak tutay pumusay lagip mo tulaeng mangbiag ti naglabas nay kupinen na kalmanta naputar akanta arbis amang pasantak tinakel tay nga ayan. Lain bag nga malam tayo amin karuba. Madamadingig ko ti radyo sa paibuya teleview kuyang. Pakikablaawan nyo man agito operator ko ti sound nga naggagwapo ka no. Apo, Diyos ko. Sama mo na kita. Agiyaman na kuyang. From Ekel Batara, iti Quirino Isabela. Official sound masters di Ramon Hara Fiesta. Diyak ninamnaman akas tuiti inted mo kalakamak inyawat ko tuy ayat ngempai tiingkay supapak kasanuak pa'y itan jam mo imbatim tuy pusok nga agmay-maysa nga aglakam impaay mo apanusa awan ser-serbina iayat ngayon nagtimpalik na nga inak tinagibi titaleken namnama nagsulbod nagbunga dagiti nga arapaat nga intam minulit ti kariken sa pata no siyak tutay pumusay lagip mong tulaeng mangbiag ti naglabas nay kupinan na kalmanta naputar akanta arbis amang pasantak tinakyal tay nga ayat no siyak tutay pumusay lagip mong tulaeng mangpiag tinaglabas nay kupin nagkalmanta naputar akanta arbis amang pasantak tinakyal kay nga ayat no siyak tutay pumusay lagip mong tulaeng mangpiag tinaglabas nay kupina nagkalmanta naputar akanta arbis amang pasantak tinakyal kay nga ayat tinakyal tay nga ayat tinakyal tay nga ayat nakyaltay nga ayat piman haan nga ta nga makyaltay mati panagayat mo balong no pengay nakamumpuntog kanto mga agun-gunay kasi nung aro tati mabalik ko pagidasanan na ito yung meaning ti song sa sikalaang matikad ka doon dito okay ko na dito ni kabsat nga Jeb Baloloy pa-shout out nga po itaga magsaysay Kapatuan family Baloloy family Semana family Pastor Bagal daw kanya yung amin. And Aurora Presto, hello, watching from Rome, Italy. Actually, makikita mo lang Toyota. Jay? Itin eh. And request na man apo iti mabalin, aji kuskus isagot kuman ka iti patak. Kailyak nga, iti asawa na katadji balas ito. Oh, you see? And Marlene Panyaga, hi po, good PM, shout out nga po ang mga dalawa kong anak. Apo Kim Panyaga and Aljang Kulit. Aljang Kulit. Please po, watching from Macau. I love it. And Gina of IFM Lawag is also watching. Pa-shout out IFM Lawag. Apo, dagitay Tagalawag. Ito IFM. Iya banda kami ba't nga guest di tanto. Apo, may salaang iti
I-request menu ka, detay cafe. Isulang ti talent fame. Tapos sa gijim pasada kanyak, kanana good afternoon po para request man sir dyan, naglumas iti arak. Boni Timinante 2, Kawayan City. Oh. Ayan, ulitek, dakiti taga IFM ang lawag. Apo, mabalin nyo nga i-alaan dato'y live presentation. I-hook yun dito no, nationwide nga talagang iti ada kami manen. Wow. Nagmayaman. Sige. Dapat ito, good afternoon mga sir. Para request nga po si Siwit, Ilocano version from Ronald ng Ilagan City. No problem with that. Okay, we'll be doing that. Dato'y that. Naimbanggal daw yung Kuya Jun, Ken Kuya John Mark, request ka man dyan, Sulinag. From Julius Mariano. Oh, may kapamilo atan nga na-request ang palong. Narikat ng mga pagbigyan hanggang tumakaasawan. Good ka man, testingin tano. Ilimi. Kayam data. Nga rada po. Sa Iti data? Ilocano version may iti, Sisiwit. Ay, sulinig. Gayam di. Ano, ati kaya mo. Sulinig ko no sisiwit. Conforme. Ato ilang tapela sisiwit. Si Siwit pilang, han nga di Ilocano na. One. Ilocano version na. Yung Sulinag ang Ilocano. Yan Ayan. si Siwit lang. Nafudot. Awat tundinukmaat un ka ay ayama intaruk taang maat sisiwit una ata lukat nugamanyo tok kayan na imayo isunga amaan nyo sa tuong sisiwit ko. Sisiwit ko, sisiwit ko, lulumbawa at borboran ko. Sumurag nuog gamanyo tasakan di ng paamo. Ayan at labit iti nabot mo nga sunatami para iti umuna nga oras iti programa tayo kita siyempre agkaroon kami iti basing nga break and we'll be right back with another post. Yan, para guys, yung si Siwit from Kawayan. Ano to, sakto, si Siwit. Wow. Pa-shoutout po ang Coloma family. Dita Maluno Norte, Benito Saliben, Isabela, watching from Riyadh, Saudi Arabia. Thank you. Wow. Imoy ko binisita, igaw di sukbot na. Nangitlog si Dua, maam-amaan siya. Nupi unyo maang amo, mampakada kayo. Tapno maagaman nyo sa tuong sisiwit ko. Sisiwit ko, sisiwit ko, lulumawa at borboran ko. Sumurag nuog gamanyo tasakon di ng paamo. Sisiwit ko,
ama.